What's up mga utol? Maingay ba yun? Ano masasabi mo, tol? Kakaiba ang ingay na to. Launa ng madaling araw to. Launa na madaling araw mga utol at nag-iingay pa rin ang mga utol kasi magbablog. So mga hindi nakakaalam mga utol, madaling araw na ngayon mga utol at hustle hard tayo, magbablog pa rin tayo at ang gagawin natin ngayon, magmumukbang tayo ng pansit canton! Masasabi mo tol? Kakaibang mukbagan. Nakikita ko na to, tol, matagal na nare-request sila na magmukbang na tayo ng pansit canton at pandesal, pero wala tayong pandesal ngayon at ngayon tatanungin natin si Tol Wens. Tol Wens, Uy! ba't ka tumatawa dyan? Gagawa tayo ng ice cream. Gada ng ice cream, ano yan? Yeah. Ice cream, ano? Ice cream pansit canton. At sa hindi nakakaalam mga utol, kaya namin isipan na kumain ng pansit canton ngayon mga utol kasi malapit na ma-expire yan lahat, di ba tol? February 3 na daw, ma-expire yan at let's go mga utol. So mga utol, kumusta ka dyan tol? Nadamay ka pa? Natusan pa ko. Natusan ka tol? Siyempre yan tol. Teamwork yan. Teamwork yan tol. Yung Sige, isa tol. naghawak ng camera. Oo. Tapos dalawa lang. Sige tol, pakitaan mo nga sila tol. Kasi katawan ng buhay. Naglisod pa mo ang Huwag naman yan naman dito. Dito. luko-luko ka kasi tol. Ano ka ginagawa? Magising yung mga kasi. Puro ka kasi kalukuhan tol. Alam mo naman, seryoso. Kinarga mo naman para na-racket. Ginawa mo pang racket yung tubig tol. Tarantado ka talaga tol. Ganyan talaga mga utol kahit anong oras. Kahit anong oras may kalukuhan talagang nagagawa. Ginawa pang racket ng kulukoy. At ito naman si Mr. Ano yung tawag sa'yo? The Great Uy! Si Wiwin the Great pala, si Wiwin the Great pala to. Anong masasabi mo sa kanila to na kaibang klase yung ginagawa natin yan? Siyempre, gutom tayo. Kakain tayo. Siyempre, alam mo naman. Kaiba ka talaga mag-isip. Kaiba ka talaga mag-isip. Anong kakainin natin? Pansit canton. Yo. Ituro mo sa kanila tol, paano lutuin yan? Sige. Ito. Tutorial, how to... Alam na nila lahat yan. Wag. Ito, ano kasi? Pero the six kon ba? The six way ba? Ganunin mo. Para ka lang na gano'n ng drama. Graba. Parang mix na siminto. Ibang klase talaga to si Wiwin the Great. Tingnan nga natin ang ginagawa niya. Ang hirap pala niya. Sinabi mo pa. Sa mga utol na magkapanood nito, minsan kayo magkakakita ng ganito. Ang hirap lutuin ito. Ang hirap nito. Sa Pilipinas, kunti lang yung nakaka-perfect ng pagluto ng pansit canton, tol. Anong linagay mong timplahan dyan tol? Mga sarsa na kakaiba. Sarsa na kagiba, katulad ng ano? Kuroko. Tumatawa ang gulo ko yun. Tinatanong ng Bayos. Sarsa na kakaiba, katulad ng ano, tol? Tanongin na naman. Ang galing. Sige nga. Tumatawa mo nun, tol. Tinatatanungin. Ayan tol. Ano yan, tol? Chili powder from Italy. Uy, chili powder from Italy? Yan yung mga... Chili powder from Italy? Gusto ko yan! Kayong maingay, tol. Magkapagalitan tayo dito. Alam mo naman na nagnakaw na tayo ng budget ka. Magnanakaw na budget ka. Joke lang yan mga utol. Charot lang. Charot lang. Dahil ang mga utol Sakto lang tubig ka. ay wala pinipiling oras. Di ba, tol? Sinabi mo pa. Pero pag yung si Papa nagising na, delikado na talaga. Finish na. Wala pinipiling oras. Pero pag nagising na si Puder, matulog na tayong tatlo.
Yawa. Suntukan. Iya. Yung daw po. Sabi na huwag maingay, kulukoy ka talaga. Papalagan mo pa si Punder na suntukan ha. Kakaiba ka. Kakaiba. Ang bilis ng kamay yan, tol. Tingnan mo yung kamay. Matanggal tol. Tuyo so. Huwag mo ganyan din, tol. Pagklase ka talaga, tol. Nasaan na yung racket natin, tol? Ito yung racket na dami. Daming racket dito. Sarap niyan, tol. Lalo na pag mga ganitong oras, tol, no? Lalo na pag nagtagay tayo ng mga kuan, tapos pagkatapos magtagay. Shout out tayo mamaya tol. Sige, tol. Shout out tayo. Dami mo na naipon tol. Sige, tol. Sige, tol. Marami na rin nagpapashout out sa atin, tol. Sinabi mo pa. Hindi kasi tayo nakaka-shout out kasi kadalasan ng mga videos natin ngayon. Sobrang haba na, tol, no? Sobrang haba. At pag lagyan pa natin ng shout out, tol, parang sobrang haba na, tol, no? Baka Hindi na sila abot oh, sa shout out. Hindi, wala nang nanonood. Hindi maririnig yung shout out, tol, no? Sinabi mo pa, ang galing mo talaga. Sinabi mo pa. Alam mo naman yung mga tol. Sabi mo tol. Huwag mong disturbuhin yan, magkamasuntog ba yan? Alam mo naman si McGregor yan. McGregor! Tol, pakitaan mo nga lang lakad, tol. McGregor, tol. Burang namimiss na. Ang dami kong nakikita, tol. Nasaan na yung angas na lakad mo, tol? Pero na angasan Oh, sige, tol. Pakitaan mo nga, tol. Namimiss na nila to, tol. Yung angasan talaga. Oh, pinaka-maangas talaga, tol. Yung ganitong angas na gusto niya. Ganyan talaga, tol. Ganyan. Joke na. Pero, tol, may tatanong ako sa'yo, tol. Sabi nila, tol, na parang lasing daw tayo mag-vlog, tol. Hindi naman tayo mag-online suntukan. Kakaiba talaga ito si Yung malaban talaga to si Tol. Yeah. Mo naman tayo na Online suntukan, magin. gusto lang natin magkatawan ng Tao. ibang klase. Dahil yan sa from Italy. Alam mo yun kung bakit nabula-bula na yan, mga tol. May isa expire na kasi dyan, mga tol. Pero tuloy pa rin ang laban. Tuloy ang laban, tuloy ang laban. Kasi ang buhay natin, mga tol, parang pansit lang. Kainin mo na, baka ma-expire pa. Kakaiba din yan. Ano naman? Kasi hindi ko expect yun lang. Alam mo naman yung utak na maliliko talaga. Parang buhay lang yan. Dapat kainin mo agad. Baka ma-expire pa yan. Malugi ka pa. Mga mindset pa. Oops. Eh pala sobrang init na. Nagkalimutan pala. Kita natin ito. Ang galing maghalo na ito ng gusto. Sinabi mo pa. Expert yan eh. Pakitaan mo. Sa hindi nakakalam, chef yan si Tolwins. Chef yan ng mga pansit ka nito. Alam mo naman yan. Ano eh? Pumapalagay yan na suntukan. Si Pader pa. Si Puder pa yus. Papalagyan yan. Ano na ibon? Charot lang. That's why. The smile. Kawa nila kanto na yung laptop sa 5 minutes. Ano ginawa? Gusto natin ng mga latik. Iyo. Gusto natin na parang nagme-melt na sa bibig tol, no? Para hindi mahirap. Retso-retso no. Parang nagslide lang tol ba? Yung tunog ng anong ganyang tunog tol pag nagslide tol. Bigyan mo. Bigyan mo beat. Bigyan mo ng beat. Bigyan mo ng beat ang paglabas. Tapos na. Tapos na tol. So mga tol, kita-kits natin mamaya tol. So mga tol, ito na ang pansit kanto natin mga tol. Ito na mga pagkain ng mga brother. With saging. So ano masasabi mo tol? Rakraka na? Na tol? Rakraka na? Let's go! Rakraka na mga utol. Sarap talaga kumain ng pansit kanto mga utol pag madaling araw na. Dito kainan na ito mga utol with shout out to. Kirahin muna natin yung saging. Sarap magkanton. Sarap
magkantong pag madaling araw. Hiram na ng saging. Sarap yan sa akin ba? Sinabi mo pa. Tamis na tol. Tamis na saging mga tol. Kasi yung plato mo tol ah. Let's go. Tignan natin yung pansit canton tol wins. Patay na dyan ang button ba si Tagtong gusto wins? Super spicy mga tol. Nilagyan ko sili tol lang. Super spicy sa madaling araw. Ay ba? May chili powder May chili powder ka? from Italy. Kain tayo mga tol. Alam mo tol kung bakit tayo nagbablog. Alam mo tol bakit na kami nagbablog ngayon. Bakit? Namiss lang namin ngayon mga tol. Tama naman. Killing match. Kilig match na tol. Ang hangin ito tol ah. Dami inilagay mo ng sili nito tol. Pang klase talaga yung pag... Parang hang mga tol, parang sambyang na to ah. Klase talaga sa tol kung nagluto mga tol. Mura na sa lalabas namin. Saging. Kaya perfect na perfect yung saging dito mga tol, papawala na hang. Yung ano tol ba? Ano tol? Nag-spicy noodle challenge daw siya to. Tapos tol. Kasi ganito yung deliver. Scammer pala yun tol. Ibang klase yun ah. May pa... May pa ganun-ganun to. Parang tayo lang yun. Panit ganun na pala. Ang hanggang ng sambyang. Wala kaya kayo tol. Grabe yung sambyang mga tol. Tukam yun daw. Ibang klase yung sambyang mga tol. Pero sa totoo tol, sobrang hanghang talaga tol. Daming nilagay na chili powder ni Tol Wins nito. May isang pakas ito na, dalawa yung ano, sobra. Yeah. Sumobra mga tol, pero yung oil, walang laman. Pero yung parang powder ba? Yung dalawang ganun. Ano? Tamang-tama lang yung pagkaluto ng Tol Wins nilo, hindi lata ba? Hindi lata ba pa? Hindi lata, ano? Sobrang lata. Hi. Cheers tayo tol, tatlo. Para sa tagumpay. Sabi na, Para mga tanga. sabi na tayo naman na tayo ng mga tanga tayo dito. Kung sasabi mo, pag may nagsabi. Wala. Ayan. Pero pag sinabihan ka, Hindi namang daanin sa rambulan. kasi sa Tol Wins mga tol, kung palagay fooder. Joke lang yun. Charot lang. Charot lang mga tol, alam mo naman mga tol mo yan. Napakapalabiro. Pero sarap talaga ng pasitan to mga tol. Alam ko may maglalaway talaga dito. Pero kain din tayo, madali lang to. Tutuin naman. Alam ko na yan. Alam ko na hindi nyo makukuha yung luto ni Tol Wins kasi ano ba siya ginagawa dito. Loko ko lang, no? Tapos na mga tol. At dahil dyan, kapag kumakain kami, Shout out time. hindi lang tayo masyadong sumisisigaw to kasi kabatog na tayo ni Puder. Hindi naman natin pagtulungan. Peace yo. Charot lang. Charot lang. Pagtalungan daw mga tol, pero pag tumigaw na, para na mga aso. Ano na? So let's go! Shout out kay Yobski. Cute. Shout out sa iyo, tol. Ito. Mga tol, subscribe niyo pala yung mga isa-shout out namin mga tol. Baka may mga channel din sila. Shout out Liz Tumapon from Saudi Arabia. Let's go! Sobrang pagos mga tol.
Shout out Gwyneth Nicole. Let's go! Shout out Tol. Shout out Jess Carenosa Shout out. from Mabolo Cebu bro tolo. Lapit lang. Ulan lang bude. Ulo ko na Bisaya na natin. Tol! Ay, mga Bisakul! What's up tayo mga Bisakul? Shout out Bisakul tol. Bisayang cool. Ay, Bisaya cool yun. Sinabi mo pa. Bisaya cool tayo ha. Biasa Bisaya cool. Biasa Lupoy ka talaga. Shout out Bisaya cool tayo. Bisayang cool. Shout out kay May Antoniette Portilano. Shout out sa'yo. Shout out Gold Galon. Gold? Para sa natin. Sige ba? Hindi ko alam paano basahin to tol. Goldie galon yan tol. Goldie Galon. Depende. From Victoria Northern Summer tolo. Saan yan tol? Doon lang sa... What? Ano? Oh. Samat? Oh. Nakapunta ka na dyan. Saan yan? Samat tol? Mindanao o Visayas o Luzon? Mindanao yan. Mindanao yan? Kala ka mga ganyan. Luzon ba na? Charot na. Iya. Mga daw may masal. Luzon dito. Shout out Ma Victoria Tal. Let's go! Kay iba daw pa shout out ko kay Pamela Taloro. From Ma Victoria pa. Shout out sa yung dalawa. Shout out Jinky Lisay. Shout out sa'yo. Shout out Jonas Simple Life. Uy, parang may channel yan parang may upload siguro yan. May channel na to. Subscribe yung nga tol. Shout out Lady Lee Siano. Shout out sa'yo. Shout out Angelica Sarmiento from Davao City. Tol. Shout out sa'yo. Shout out. Mga taga Davao City. Shout out Grace Shout out Lee to all of you. Suarez tolo. Siya yun ang pa-picture sa atin tol. Yan dyan? Sinabi mo pa. Ay, shout out. Uy, Shout Bisitahin out. niyo yung ano. Channel. Channel. Bisitahin niyo yung channel niya mga tol. May upload na siya doon mga tol. Tayo natin At sa supportahan mga natin, tol. sa mga di pa nakakapanood, panoorin niyo yung mga swimming banding ng mga Oh, tol. panoorin niyo mga Masaya tol. yun. Sobrang saya nun mga tol. Hindi kayo Mamahay. magmamahay. Shout out Lin Perocho. Parang Lin Perocho vlog siya na tol. Oh. Di siya masyado makita. Vlog siya tol. From Nike Cavite. Nike Let's Cavite. go! Shout out Jen Hernais. Uy, shout out sa'yo tol. Uy, shout out Mira Sarmiento. Let's go! Yan, may small channel, YouTube channel daw siya mga tol. Supportahan natin mga tol. Subscribe na kayo. Subscribe po mga tol. Tulungan natin. Shout out Lashi Magbanwa. Let's go! Shout out Erilyn Moro. Let's go! Shout out Janine Sarmiento. Shout out sa'yo Let's tol. go. Palagi ka early. Kudo sa'yo. Shout out Remy Grace Pilapil. Let's go! From Qatar tolo. Ito, mga utol natin sa mga nasa ibang bansa mga tol. Ingat kayo dyan mga Na, tol. may YouTube channel din siya tol. Otol Gracie. Gracie Vlog. Greasy Vlogs. Gracie Vlog. Greasy Vlogs. Supportahan natin mga tol. Shout out pala sa mga lahat ng nasa ibang bansa mga tol nagtatrabaho. Ingat kayo dyan mga tol. Mahirap ang trabaho lalo na pag malayo sa pamilya mga tol. Kaya natin yan katulad ng mga ate namin. Let's Yes. go! Tayo yan, let's go! Let's go. Let's go! Shout out Jesse Sambalilo from Jeddah. Let's go! Sa ibang bansa din, kakaiba talaga mga utol natin, no? Sinabi. Napaka-hustle hard ba? Keep hustling. Just enjoy your life. And be Shout happy. out Roslyn Olciano. Let's go! Shout out Christina Kigaman. Let's go! May Makapagal TV. Let's go! Shout out Kimberly Echo. Let's go! Shout out Heat with Fern. Let's go! Shout out Rialyn Balasoto. Let's go!
Shout out Honeymoor Sambaan. Let's go! Shout out Amazing Litin. Ay, pag-rate ko sa akong body. Happy birthday, Red. Happy birthday, Red. Birthday rin. Happy birthday na Red. Ang pig na rin. Pig na Red ah. Tingin na ba? Kitagay ginag Taginagay ginag ba? Lik ka sa Scooby na lik. Kalan, chill lang mo. Para wala yung bubot na. Relax lang. Ay, magpareho tuloy. Ayun. Enjoy na birthday ito. Enjoy birthday na Red. Ayaw, magpareho tuloy. Malugsong pagkaya. Shout out. Binuha na to rin. Shout out Aya Felicidad. Let's go! Shout out Katrina Datan. Let's go! So, nandito lang muna mga tol. Hanggang dito lang mga tol. Lahat ng shoutout namin mga tol. Subscribe yung mga tol pag i-visit yung mga tol. Pag may mga upload sila, supportahan natin mga tol. Baka magustuhan nyo din yun. Kaya i-follow nyo na lang pag magustuhan nyo. So, salamat sa panonood mga tol. Please comment, like, share, and subscribe. Yes. Peace. At hanggang sa muling Pagkikita. pagkikita. Paalam!